ba, kabisyo, na ang panahon ngayon ay parang jowa? Bakit? Kasi pabago-bago. Pabago-bago. Nag-declare na ang Pag-asa nung isang araw na tag-ulan na. Officially, tag-ulan na. Pero, etong nararamdaman natin ngayon. Lumalakad tayo sa kalsada. Nararamdaman natin yung ibang klaseng init ng panahon. Iniisip ko nga kung yung init ng panahon ngayon, nagre-reflect lang yung aking hotness. Or, yung init ng panahon ay nagmumula talaga doon sa lupa. May ganun eh. May explanation sila sa ganon. Or baka mamaya uulan na ng pagkalakas-lakas. Oh. So, alin man ang maganap po dyan, kabisyo, kailangan handa ka. At kailangan handa ka din sa mga sakit. Nagbabala na po ang Department of Health sa mga posibleng maging sakit ng mga tao pagdating sa ganitong panahon. Ito po, paiba-iba ang panahon at ito papasok na o pumapasok na po yung panahon ng tag-ulan. So malamang sa malamang, magkakasakit ka talaga. Yung iba nga dyan, nagkatarangkaso ni. Kakaloka nga, bawat linggo yata may nagkakasakit. Di mo sure kung overwork, di mo sure kung kulang sa lambing, aruga, o baka kulang lang sa yakapsu at kisperin. Pero kasi, iba-iba kasi talaga tayo ng mga nagiging sakit eh. So yung iba, masakit yung ulo, yung iba masakit yung katawan, masakit yung likod, masakit yung lalamunan, masakit yung tumbong. Pero I think, common denominator sa ating lahat, yung sakit. Sakit sa bulsa. So, health is wealth, kabisyo. Kahit gaano pa karami ang yaman na meron ka, kapag meron kang sakit, uubusin nito ang yamang meron. Kaya naman, kabisyo, kailangan marunong kang maghanda para sa mga ganitong klaseng panahon. Kailangan alagaan mong mabuti ang sarili mo. Kung kinakailangan mong magpahinga ka, kabisyo. Kasi kapag hindi ka nagpahinga, baka tuluyan kang mamahinga. Baka mamaya, pakape-kape ka lang ngayon. Maya-maya, ikaw na pala ang pagkakapihan. Mahirap yun, kabisyo. Kaya ngayon pa lang, pakaisipin mo ng maigi na kung walang mag-aalaga sa'yo at kung hindi ka iintindihin ng mga taong akala mo iintindi sa iyo, mag-aalaga sa'yo, mag-care sa iyo, ikaw na lang mismo sa sarili mo ang magbigay ng tender love and care. In Tagalog, magsariling sikap ka. Wow! Charot, tuwidarot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itetsywa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera.